guys sa application na to ay magsosolve ka lang ng CAPTCHA at pag nakaipon ka na ng points ay pwede mo ma-convert sa mobile load, GCash, Steam Wallet, Mobile Legends, Bangbang. At pwede mo mapalitan yung points mo na nagkakahalaga ng 50 pesos, 120 pesos, 240 pesos, 600 pesos. So ayan na guys ang ituturo kong application. So ito na nga guys yung bagong application ngayon na pag-uusapan natin, na kung saan dito guys sa application na to ay magsosolve lang tayo ng CAPTCHA. Then yung pangalan guys ng application na to, Baycaps-Earn Points from Solving CAPTCHA. So, pwede nyo siya guys ma-download dyan sa Play Store. Hanapin nyo lang guys yung logo na yan, then yung pangalan. So, ngayon guys, pagka-install natin nito sa Play Store, open na po natin yung application na to. So guys, pagka-open natin ang application na to, kung wala po tayong account, mag-create an account po tayo. So, click nyo lang guys yung create an account. Then, madadirect kayo guys sa browser. Then dito guys, dito na po kayo magsa-sign up. Then, nandyan din guys sa description down below yung link ng sign up ng application na to para makapag-sign up na agad kayo. Then dito guys, register ng account. So, maglalagay lang kayo dito ng full name, email address, password, then referral code. Then yung click nyo lang to guys, yung box na yan. Then, solve nyo lang to guys na I am human. So, kailangan nyo guys i-solve yan, yung CAPTCHA na yan. Then, register na po kayo. Then, sa mga gusto pala guys, gamitin yung referral code natin. Then, dyan din sa description down below. And pwede nyo rin guys gamitin yung mga referral code ng mga nagko-comment sa comment box natin or sa comment section. So, ngayon guys, mag-sign up muna ako dito at magla-login. So, ngayon guys, pagka-login nyo, mapupunta na agad kayo sa dashboard. Then, may lalabas na ganito. Please wait while we are processing your request. So, hintayin lang natin yan guys mag-loading yung sa dashboard natin. Then guys, pagkatapos po mag-loading, makikita nyo na po dyan guys yung referral link nyo, yung total points nyo na overall points na na-earn nyo including referral. Then dito yung current points, then yung remaining points. Then makikita nyo rin guys dito yung referral points, yung points you earn through referral. Then redeem points, then survey points, then CAPTCHA points. So dito guys, kailangan lang talaga natin mag-ipon ng points. So ngayon, paano nga ba tayo mag-iipon ng points? So ngayon, para makapag-ipon tayo ng points, click lang natin to guys yung 3 lines na yan na nasa taas. Click lang po natin. Then dito guys, meron po dyan CAPTCHA. So pindutin lang natin guys yung CAPTCHA. Then dito guys, hintayin natin mag-loading yung CAPTCHA. So minsan mabilis or matagal yung loading, depende po sa internet nyo. So kailangan guys, mabilis yung internet nyo para mag-loading agad. Then may lalabas na ganyan guys. Please wait while we are processing your request. So hintayin lang muna natin. Then guys, pag natapos na yung paghihintay natin at nag-loading na siya, may makikita na po kayo dyan guys na CAPTCHA left. Then I am human. So dito guys, ito po yung number dito. Ayan po guys yung CAPTCHA na kailangan natin ma-solve ngayong araw. Then kada solve natin guys ng CAPTCHA ay may makukuha po tayong points. Then guys, pag naubos na po yung CAPTCHA, ay sinasabi dito na after you finish all the CAPTCHA, there will be a 2 hours waiting time to be able to solve again. So ibig sabihin, pag naubos na natin yung CAPTCHA, ay kailangan natin guys mahintay ng 2 hours. Kumbaga magpapahinga lang tayo, then pagbalik natin guys ng 2 hours, ay meron na ulit tayong CAPTCHA. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba i-solve yung CAPTCHA na to. So first, ang kailangan nyo gawin ay pindutin nyo lang tong box na to. Yan. Then hintayin nyo mag-loading or lumabas yung mga CAPTCHA na kailangan natin i-solve. Then basahin nyo guys dito kung anong dapat i-solve. So sinasabi dito, please click each image containing a track. So ngayon, hahanapin natin yung mga picture na meron track. So lahat guys ng picture na possible na alam mong track ay pindutin mo po. Then pag alam mo, napindot mo na lahat, click mo na po yung check. Then pag hindi mo maintindihan o hindi mo ma-solve, pwede mo pindutin itong yung may arrow na yan para ma-refresh or ma-next siya sa ibang CAPTCHA. Then pindutin muna natin to guys na check. Yan. Then saving. So ngayon babasahin niya kung tama nga ba yung pagsusolve natin ng CAPTCHA. Then hintayin muna natin yan. So kadalasan 1 minute or 30 seconds tapos na agad yung pagsusolve ng CAPTCHA. So nakadepende nga guys talaga yan sa internet nyo.
So ayan, ibig sabihin tama. Pag nabawasan guys yung CAPTCHA natin dito, ibig sabihin tama po yung pag-solve natin ng CAPTCHA. So ganun lang siya guys kasimple. So ngayon, magsusolve ulit tayo. Click lang natin yung I am human. Then please click each image containing a track. So ganun ulit. Pero ibang-ibang picture na siya. So ngayon, piliin muna natin guys yung mga track dito. Yan, piliin natin. 2, 3, 4. So kadalasan, 4 lang naman talaga lagi yung image na kailangan natin mapindot na merong track. So pindutin lang natin check. Then hintayin natin guys. Ayan, saving na po. Then hintayin natin guys magbawasan yung CAPTCHA left natin para malaman natin kung tama nga ba yung na-solve nating CAPTCHA. So wait lang muna natin. So yun, tama. Dahil nabawasan yung CAPTCHA natin. So ganun lang guys kasimple ang pagsusolve ng CAPTCHA sa application na to. So ngayon guys, pag nakapag-ipon na kayo ng maraming points, ay pwede na natin yan ma-withdraw. So click lang natin tong 3 lines, yan. Then dito sa redeem, yan, hintayin mo natin mag-loading para makapakita or makita nyo guys yung redeem. So ayan guys, nag-loading na yung redeem. So dito guys sa redeem, makikita nyo din dito yung earn points nyo or yung pinaka-total na points nyo. Then dito, sinasabi dito, processing of request will usually take 8 to 10 days. So kailangan natin guys maghintay ng 8 to 10 days before ma-receive natin yung rewards na nire-request natin. The reason for that is that we evaluate your account. Make sure to correctly input your details to avoid problems. So kailangan guys, i-double check nyo lagi yung details nyo dito pag magre-redeem kayo. So dito, Steam Wallet and Mobile Legends Diamonds will have 10 pesos fee. So may bayad siya guys. Then dito sa method, meron tayong 4 na pagpipilian na para makapag-withdraw tayo. So merong mobile load, GCash, Steam Wallet, then Mobile Legends Bang. Then dito guys, yung mobile number natin, make sure na tama yung ilalagay nating mobile number. Then guys, dito sa amount naman, meron lang dito silang amount na 50, 120, 240, then 600 pesos. Then meron katumbas na points yung 50 pesos. Nakatumbas siya ng 5,000 points, then yung 120 pesos, 10,000 points, then yung 240 pesos, katumbas po siya ng 20,000 points. Then 600 pesos, katumbas po ng 50,000 points. So, ganun lang siya guys kadali. Ganun ang makapag-redeem dito sa application na to. Then makikita nyo rin guys dito sa redeem history, yung mga nire-redeem nyo. Kung ano na nga bang nangyari, ano na nga ba yung status. Pero ngayon guys, hindi pa tayo nakakapag-redeem dito dahil bago pa nga lang tayo sa application na to. Then guys, share ko na din po na pwede rin kayong mag-login sa website nila, bakecaps.com, dahil iisa lang po yung account dyan or iisa lang po ang may-ari nyan. Meron po silang website at meron po silang application sa Play Store. Then guys, para makapag-earn din pala kayo ng points, pwede rin kayo mag-invite. So dito guys, may mechanics yung pag-i-invite nila. So nakalagay dito, you can claim your referral bonus if that user you refer to will earn at least 90 points. Either point from solving CAPTCHAs, answering surveys, or referral bonus as long as it earns 90 points. So kailangan daw guys, makapag-earn muna yung na-invite natin ng 90 points para makuha natin yung referral bonus sa kanila. Then dito guys, sa mga magtatanong na yung CAPTCHA guys ay equivalent po siya ng 1 point. Ibig sabihin, each CAPTCHA you solve ay 1 point lang po ang makukuha nyo. So ayun lang guys, maraming salamat sa panonood. At wag nyo pala guys kakalimutan na i-comment down below yung referral link nyo sa application na to para gamitin po ng mga susunod na manonood at magtulungan po tayong kumita sa application na to. Kung bago kayo sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell.